sa kusina. And it is time for us to do our perfect drink. Ito ang Veggie Juice. Gulay. Okay. So, lalagyan natin ang cucumber at carrot. Then ginger, celery, spinach. Alam mo ba yung wife ko, itong iniinom niya araw-araw. So dagdagan natin ng any kind of juice. Here it is! Very healthy and nutritious, pero napakasarap din ng Veggie Juice. Cheers! Cheers! Woo! Cheers, Chef. Doon sa tatlong dishes natin, may secret akong isi-share sa inyo. Sa celery and pasta soup, ang ginawa natin doon ay dapat pag niluto natin ng ating ginagawa na pasta, huwag masyadong patagalin sa pagkulo. Yung tamang-tama lang, para yung al dente ng ating gulay, al dente, yung crunchiness ay naroon pa rin. At hindi siya nasisira pag kinain natin. Next, yung ating roast prime rib and herbs mashed kamote. Ang sikreto nito ay dapat talian natin yung ating prime rib para hindi maging buhaghag, naghihiwalay pag hiniwa natin. At the best yung ating kamote na mashed kamote. Napakasarap with milk and butter. Di ba? And finally, doon naman sa Pinoy fish and cabbage chips with tuba vinaigrette dressing. Kapag ginawa nyo ito sa bahay, huwag kalimutan yung ating mantika na huwag sobrang mainit. Dahan-dahan lang po. At yung textures naman ng butter, dapat hindi masyado malapot o pang sa ganun, hindi masyado makapal ang ating fish and chips ng ating isda na tawilis. Maraming salamat kay Gardo Versoza. Mayroon kang mga ipopromote. Yes! Thank you very much, Maraming Chef. salamat. Yes. Sana mapasyal ako ulit dito, Chef. Apo, sa karangalan, anytime. Nag-enjoy na ako. Marami pa akong natutunan. Salamat, Gardo. Salamat. At maraming salamat din sa lahat ng ating mga kaibigan, Dr. Nurse at iba pang medical professionals ng Philippine Red Cross Quezon City Chapter! Para sa ating pagsaludo sa mga idol ng ating buhay, ugaliing sumubaybay sa Idol sa Kusina. See you next week! Idol sa Kusina would like to thank Best Term International Corporation, your one-stop shop for all your food service equipment needs. Tefal, Princess Appliances, Oxo Good Grips, Jecom's Enterprises, Savers Appliance Depot, Multimac Gomeco, Destiny Paint, Chef Boy Logro would like to thank Dr. Nina Rodil de Luna of Dental Focus and Chef Logro's Institute of Culinary and Kitchen Services.